EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! We got 27 minutes after 7 o'clock and you're still locked in right here on 90.7 Love Radio. This is Metro's number 1. Siyempre kasama pa rin po ang pinakamalupit, pinakamakulit na programa. Ang programang maingay, parang chicharon. Maingay, pero may laman. Sa lahat po ng mga pasahero ni Manong Driver, maraming salamat mga insan. Sobra na ito mga insan. Grabe na ito mga insan. Sobra number 1 na talaga. Number 1 na ang Love Radio mga insan. Sa mga sasakyan na nakatutok, grabe, mekos na natin yan. Tornado, tsunami nakikinig sa atin mga kaibigan. Salamat insan sa iyong suporta. Grabe, lagyan na maraming sibuyas yan. Ay naku, maraming salamat at dahil yan sa'yo, Manong Driver, I love you. Pakis nga. Medyo maalat-alat No. Ay naku mga kabisyo, eto ang tanong. Ikaw ba, Boards, nasubukan mo ng malagay sa isang sitwasyon na napaaway ka dahil sa mga kasamahan mo? Pwedeng pamilya, pwedeng barkada, pwedeng girlfriend, na biglang napaaway ka, inaway kayo. Nangyari na ba yan sa'yo? Nung nag-beer house sa'yo? Grabe naman yan, insan. Sobra na yan. Mekos na yan. Ako siguro, let me share my personal experience. Siguro, dati nung college days ko, nung syempre may nililigawan ako, kasama ko. Actually, nasa first year college ako ata noon at third year college siya. Iba yung mga pinopormahan ng Diego Bandido, ano? Mahilig sa matured. Hindi, kasi ganito nangyari. Nung sinamahan ko, kasama yung mga kaklase niya, ako lang yung tapos biglang tinawag yung kasamahan namin. Akala namin kilala. So pagtingin ko sa likod, binubugbog na. Eh di syempre, andun yung girlfriend mo, pinopormahan mo. Binalikan ko ngayon tuloy itong mga nambugbog. Sabi ko, ano yung ginagawa nyo? Tapos sa akin na baling, nakita ko may kutsilyo. Ako yung hinabol. Ayun, pero dahil sa ginawa ko, nakatakas yung binubugbog namin kasama. Oh, bihira naman, no? Parang ganito lang din kasi may napanood tayong viral video na sa Mexico naman to nangyari. Hindi, Mexico! Ano tang? Ang tabang tawag dyan, Mexico. Iba talaga yung tanghin nyo, no? Ay, nako. So nga, sa Mexico, merong isang may sakit na cerebral palsy na tumulong sa isang bus driver na inatake ng isang tao na may daladalang kutsilyo. So, ang ginawa niya sa kabila ng kanyang kalagayan bilang PWD na may cerebral palsy, habang nakikipagbunuan doon yung driver, ang ginawa niya, nung tinulak ng driver, pinindot niya yung pintuan tapos nung nakalabas yung para mailabas yung umaatake. Nang bumabalik na,
pilit pumapasok doon sa sasakyan, sa bus. Ang ginawa naman ni Manong driver, talagang tinatadyakan. So, hindi niya mahanap-hanap yung pindutan para mag-close ang bintana. Ang ginawa niya, dahil hindi niya alam, siya yung nakipagtadyakan doon sa pintuan para hindi makapasok yung umaatake. Ngayon yung driver, napindot niya yung para magsara at naging safe silang dalawa. Well, mga kabisyo, ako kating-kating ako na logika natin to. Tang! Logika na ba natin to? Sige, logikan mo na yan! Logikan na yan. Eto mga kabisyo, lologikan na natin to ang usaping ito. Mga kabisyo, ang leksyon na makukuha natin dito hindi porket may kapansanan po ang isang tao ay wala na siyang maitutulong. Hindi po natin pwedeng husgahan yung tao na sa pisikal na anyo. Wala sa pisikal na anyo ang kakayahan ng isang taong makatulong, kundi nasa kanyang puso. Tandaan niyo po yan. At kahit sa kabila pong ng kanyang kalagayan, itong batang ito na may cerebral palsy, tumulong pa rin din siya at nakatulong pa rin po siya. Well, siguro masasabi ko na the strongest muscle that we have is our brain. And if we believe it, that we can do it, then we will make it. Diba? Meron ngang malalaki ang katawan, matitipuno. Grabe, talagang macho papa. Pero pagdating ng nangangailangan ng tulong, hindi makatulong. Dahil napapangunahan dahil sa utak niya, baka madisgrasya, baka madamay pa ako dyan. Hindi ko naman kilala yan. Pero etong batang to, lampayatot, may sakit na, PWD, ang ginawa, napaka-strong ng muscle niya. Kaya nga sabi ko, strongest muscle is a brain sa kung paano tayo mag-isip na nagawa niya pa rin tulungan. Napakagandang pag-uugali po yung ganyan. So hindi po natin again pwedeng husgahan yung isang tao na walang maitutulong sa atin sa pamamagitan ng physical na anyo. Malay mo, yung katabi mo ngayon, ayan, ikaw na pasahero na nakapula. Malay mo, yung katabi mo ngayon mismo na nakikinig din dito sa radyo ni Manong Driver. Snatcher pala yan. Aragoy! Maloy ka! Hindi, malay mo tinitingnan mo lang yan na parang lalampa-lampa, pero hindi mo alam, yan pala yung makakatulong sa'yo. So, do not judge the book pag if you are not a judge. Maluoy ka. So yan mga kabisyo, na-logica na natin sana may napulot kayo. Ito pa rin po ang programang EDSA, ang programang maingay, parang chicharon, pero may laman. Gandang gabi sa inyo, tuloy-tuloy po natin bagsakan ng musika dito. 7:34 on the clock. Ito po mga kabisyo, bibigyan ko kayo ng isang awitin na napakaganda galing sa Green Day. Personally, ito po ay iaalay natin sa isa sa mga tinitingala nating tao. Ayan. So, I want to dedicate this song. Ayan, para sa tinitingala naming tao. Alam niya na kung sino siya. This is our 21 Gun Salute. You know